tayo dito mga kagangong. Ang ganda dito. Tambay, tambay. Tching. Yan, alis na kami mga kagangong. Init. Sarap dito mag-camping mga kagangong. Yan. Ito yung saingan namin, oh. Ayan. Anong ulam natin? Walang ulam. Ayan, paakyat ng second floor. Yan. Nasa bundok. Pilin daw siya agad. Yun ang tubig. Ito yung daanan. Oops. Yan. Ay. Tawid tayo. Uy. Yan. Oops. Ang palabas. Yan. Ang tahimik dito mga kagango. Sarap magpasyal dito. Yan. Ang daan paakyat. Hanggang doon paakyat. Yan. May bahay doon, no? Please like, share, and subscribe and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!